sa'yo 3. Bilang ka 3. Bilang ka, Tina. Tina, 3. Ano masusunog dyan? Ito. Go daw. Wow! So you guys, what's up? Welcome back to my channel and this is Michi, you know. So for today's vlog, December 1 na guys. So it's time for Christmas season, you know. Ngayong umaga, mag-unbox tayo ng isang item mula kay SHOPEE. I'm so excited kasi matagal ko na siyang gustong i-unbox with my pamangkin. So yeah. Sabi mo, oh, woo! Kasama! So guys, andito tayo with my pamangkin. So mag-unbox tayo ng isang parcel kay SHOPEE. Say, oh, woo! So guys, ito yung i-unbox natin right now. Itong malaki na to. So hindi ko pa alam kung saan natin siya ilalagay. So, let's go! Yung i-unbox natin right now is a Christmas tree! So itong item na to, ito na yung pinakamurang na nabili ko kay SHOPEE. Actually, marami na siyang mga ornaments or marami na siyang design. 5 feet yung binili kong Christmas tree. So sana maganda yung kalabasan, no? And then complete package sana. Bilang ka muna. 1, 2, 3, go! Wow! Oh, wait. Wait. You know, so guys, ito yung yung mga ornaments or yung mga designs niya, no? So, ito yung Christmas tree. So, ito yung naglalagas, no? Oh no! So, guys, ito kung nakikita nyo, ito siya. Yan. So, ito yung kanyang mga feet. So, yung laman ng box natin, wala na. Anong plano mong gawin dyan? Oh, huwag mo sisirain ha. Huwag mo sisirain. Ang hirap mag-video pag may kasama kang bata. Ang kulit. Oh, wow! So yun guys, i-assemble muna natin to. So I think tapos na tayo, no? So excited na itong mag-design. So sige na, magde-design na tayo guys.
Sa ngayon guys, ito pa lang yung design natin. No? Medyo ano pa siya, malungkot. Kasi hindi pa tayo tapos, no? So, ano masasabi mo? Christmas tree. Christmas tree. Dali, lagay mo na. Dito, lapit kayo. Wow! Guys, tapos na natin siyang i-install. Tapos mamayang gabi, papailawan natin siya. A few moments later. So yun guys, gabi na. Mag Christmas lighting na tayo. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, West! Uy, kuha na ba yung bata dito? Tagal daw. May baka may pipindatin pa, wait lang. Merry Christmas! So guys, ito na, mag-opening lights na tayo guys. So ito, hindi na to epic. So 5, 4, Bilang mo na si Matina, si Matina. Si 1. Matina. Ano? 3, sa'yo 3. Bilang ka 3. Bilang ka, Tina. Tina, 3. Ano masusunog dyan? Mag-go daw. Wow! Wala, ang ganda. Yan, Yay! ilaw. So yun yung Christmas lights natin guys na nabili kay Shopee. So working naman siya, nakakatuwa. Sobrang ganda tayo, bumili ka ng malaki. Yeah! So that's all for me today guys. I hope you like my video. So working naman yung ating Christmas tree as you can see, no? Kung gusto niya item, check nyo na lang dito sa link below. So sa muli, bye-bye!